Sa isang malawak na parang napuno ng mga bulaklak na sumasayaw sa ritmo ng hangin, naninirahan ang dalawang magkaibigan na sina Toby, ang tutubi, at Pipa, ang paro-paro. Si Toby, na may mga pakpak na parang kristal na sumasalamin sa sikat ng araw, ay kilala sa kanyang bilis at liksi. Sa bawat paglipad niya, tila ba sinusulat niya ang kanyang pangalan sa kalangitan. Samantala, si Pipa naman ay isang paru-paro na may mga pakpak na kulay bahaghari, na mas gustong magpahinga sa mga bulaklak, sumisipsip ng nectar, at nagpapaganda sa kanyang sarili sa ilalim ng init ng araw. Tingnan mo ako, Pipa. Sigaw ni Toby habang nagpapagiling-hiling sa ere, nagpapakita ng kanyang mga acrobatic stunt. Napakahusay mo, Toby, tugon ni Pipa, habang pinagmamasdan ang kanyang kaibigan. Ngunit mas gusto ko ang katahimikan at ang pag-enjoy sa bawat kulay at bango ng mga bulaklak. Isang araw, habang naglalaro sila sa parang, biglang dumilim ang kalangitan. Ang masayang awit ng hangin ay napalitan ng isang nakakatakot na ugong. Isang malakas na bagyo ang papalapit. Nagtakbuhan ng mga hayop para magtago, at ang takot ay bumalot sa puso ni Toby at Pipa. Ano ang gagawin natin? Tanong ni Pipa, ang kanyang boses ay nanginginig. Hindi ako makalipad sa ganitong kalakas na hangin. Mabilis na nag-isip si Toby. Alam niyang kailangan nilang maging matapang. Sumama ka sa akin, sabi niya kay Pipa. Kaya kong dalhin ang dalawa sa atin. Kumapit ka lang ng mahigpit. Walang pag-aalinlangan, kumapit si Pipa sa likod ni Toby. Sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang bilis at lakas ng kanyang kaibigan. Lumipad si Toby, sinoong ang malakas na hangin at ulan. Ang bawat pagaspas ng kanyang mga pakpak ay isang laban sa galit ng kalikasan. Sa kabila ng panganib, hindi siya sumuko. Sa wakas, natano nila ang isang maliit na yungib sa gilid ng parang. Ligtas silang nakarating doon, basang-basa ngunit buhay. Nagpasalamat si Pipe kay Toby, ang kanyang puso ay puno ng paghanga. Hindi ko sana kinaya kung wala ka, sabi niya, ang kanyang mga mata ay puno ng pasasalamat. Salamat sa pagligtas mo sa akin. Walang anuman, Pipa, sagot ni Toby, ang kanyang tinig ay puno ng pagmamahal. Magkaibigan tayo, at laging magtutulungan. Pagkatapos ng bagyo, ang pagkakaibigan ni Toby at Pipa ay lalong tumibay. Natutunan nila na ang kanilang mga pagkakaiba ay hindi hadlang, kundi lakas. Tinuruan ni Toby si Pipa na maging matapang at sumubok ng mga bagong bagay, habang tinuruan naman ni Pipa si Toby na maging mahinahon at pahalagahan ang mga simpleng bagay sa buhay. Sa mga sumunod na araw, mas madalas silang magkasama. Sama-sama nilang ginalugad ang parang, tinutuklas ang mga bagong bulaklak at nakikipagkaibigan sa iba pang mga insekto. Natutunan ni Toby na hindi laging kailangan magmadali, at minsan, masarap din ang magpahinga at mag-enjoy sa ganda ng kalikasan. Natutunan naman ni Pipa na hindi masamang sumubok ng mga bagong bagay, at minsan, ang pagiging matapang ay nagbubukas ng mga pintuan sa mga hindi inaasahang pakikipagsapalaran. At sa bawat pagsikat at paglubog ng araw, ang dalawang magkaibigan ay patuloy na naglalaro at nagtutulungan, nagpapatunay na ang tunay na pagkakaibigan ay hindi nakabatay sa pagkakapareho, kundi sa pagmamahalan at pagtanggap sa isa't isa. Sa malawak na parang ng mga bulaklak, ang kanilang kwento ay naging isang inspirasyon, isang paalala na kahit gaano man tayo magkaiba, kaya nating maging matalik na magkaibigan.